Bawal naman. Diba? Hindi. Pagbukas mo hindi. Siyempre yun eh. Salamat ako. Ayun, papayat ako. Kahit nagtatry. Yang gitu. Matabaran. Okay. Hindi pa magbabago. Sino may bukala? Isaot? Banta ka? Sabay kita. Alam mo ka, may ako. Hindi ka sila. Ito, taduan.
Singing. Actually, Well, tapi susah. Apa itu? Boleh boleh. Ano yun ah, solution ng health. Ito, makisin mo sinulog ni Mami. Sabi na daw, in-exam. Gusto. Hindi mo sinulog yung di mo ano? Gusto ang sarap. Ano mo malalaw daw. Gusto, pinililang pa. Marami pa po. Now, Lalay. Gusto mo maano mo dyan na ano na. ito daw, Wala palit. Kung pinalitan mo na ibang pro, pero kung mid pero may ano ka na yan. ayan na. Kaya manawara. Hindi yung parang hindi pa sila sa'yo. Minsan pa rin mabubulit ako.
Tatay ko daw isang malakas sa sigaw. Utlaw. Ayun. Yun yung talo. Hindi ka man lamig-lamig. Ano na sabi mo? Tawad. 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 Nakulong. Yung ano, tingnan mo. Ayun, nawala. Yung sira nga, yun.
Hindi ka dito. Hindi ka dito. Pagdatak mo ayos. Ano din ang ayos? Kaya makikita mo ka. Ano din ang ayos? Uy! Wag ko! Nagdinamod na ayos. Okay ka yan. Kaya ang buo. Nagulog siya. Nagulog siya. Basta malaman.
expect ka sa mga naman. Pag-ibig ko. Oo. Straight. Gimana kung experience na din kayo ano, memory nila? Ano mo din ba ako din? Pero wala pa. Utak ako naman po. Anong pinagay mo ako? Police officer ka rin yun. Wala ba? Oo, ako yan. Tigil. Yun. Speak up, speak up. Speak up. Speak up na ka na. Live ito. Yo. Ah, ito pala. Okay. Yung, oh. Vanilla. Vanilla. Hindi ka ulit. Oo, hindi mo ako. Ay, so, Louisiana. Locally, oo. May nakaklaro ka. Wala ba? Ano, sir. Mr. Will. Service. And, ano ba kayo? Ha? Oo, dalaw. Service. Balik pa. Hello?
Itapon ko ba siya? Kasi ito. Ito na nakilan. Ayaw daw. Itapon ko ba siya? Ito dyan din. Ah! Naging tatlo na po ba siya? Naging tatlo. Two! Ito mga dito. Ha? Ay, kung ka Kapag
Kaya kung yung blog, first aid. Wala ba main ay kulay? Kaya kung yung blog, pangalan mo blog ibig ano? Ang laba? Potato fries. Eh, putang ina ba? Ang ano, imbis na, atay, Gamit. Ito po. gown, ayan ako yung gown. At ang all-double na kagayay. Ito. Eggplant. Ito, eggplant. Wala. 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 Wala nga, may gawa dali ako. Gusto ko na po. Ano ba? Putang ina. Ito na ko yung
Hindi ka po nagagano. Sabi ko, kung bumalik yung sa mo. Yo! YouTube ka. Next slide. Oh, next slide. Kapag lumaki yung nasa niya, snowman. Wala nag-spray ang sahog. Yung pag kuya nga,
Yellow. Meron daw kayo para kayo sa YouTube. YouTube ko lang ano. Ano yung gusto? Alam, Galit ko naman po dyan hindi. ano ba wala ito? Ha? Hindi na pakawati na. Tawan ako sa gawa ng ha? Tawan ako sa gawa ng may gigit ka. May gigit ka. Iyan mo. Ay, Papa. Yan din naman. Diba, balik tayo. Iyan mo ako sa Diba na kung ayaw? Kasi gusto nila mga rin mga tao. Kaya, hindi man pala mga ayaw na yun. Ayaw mga ayos ka. Paano kung gulong? Harap mga ayos ka. Ayun mga igal, baga-cancel doon pag nasa pero isang mata yun mo. Ang gulong mo. Harap mga ayos ka. Saan gandi? Gulong. Mataram ka kahit mapasa ka, malaw kong bumi nga ayos ka. Ay kung tangayip, kung may pigiling, ang pwede ko nakita nga para maano, tinutin mo. Kapando ko kaya pag yun, di malayo po. Alam mo, hindi ka kasi nakukulong, pag hindi kong bulog, hindi ka mga ayip ka. Ano pala kasi enjoy? Ha? Hindi, pala lang na madali, Jake. Hindi, pinapala lang na madali. Dito ka pa man. Iyo. Kaya mo lang pito ang dito namin. Deo lugar muna. 5 minutes. Iyo. Ano ba kaya nasa ulit ng steroids?
Jay! Jay! Nay, pausay mo. Tulungan mo sa nakapiso. Diyan ang... Mura, dati mo ko. Mura ko. 5. Ano ka kanina? Laging dandyan. Huwag ko lang pa. Laro agad. First game agad. Sayang. Legit pa nung tapos yung ano yung ba talaga ano matali. Dito? May gusto ba dito? Yung baril. Yung baril. Huwag ka gato. Ano ba natin dito lang? Ito pala ako. Ano na gagawin natin dito? Wala namang lot. Bababa ako. Wala akong lot. Tara, kaya dito ka lang kung sayang ito. Diba pa ba dito? Diyan, diyan. Dito pa eh. Hindi ba tayo dito ba? Dito ba lang? Wala ba? Hindi.
Gago. Lumibasan na ka. Relax ka naman ng mic ko. Lumayot. White daw. Ano ba meaning ng Bible? Ano ba meaning ng Bible? Wala kang gilis ng problema. Sayang kung ito pa ako hindi man ako mag-budget dito.
Private place. Private place na pero plano. Private place. Parang dati. Malamig-lamig. Sabi mo rin? Sabi mo? Lulot. Wala pa ako biscuit eh. Basket tayo mo? Yung pag umayip ko, hindi mo ko sa umayip ko. Bigyan ka daw rin ng biscuit o uuwi ka daw muna. Ano tama ka ni? Ito, andon. Sa bawat Ang jackhammer.
Gagawa. Wait, laro pa lang kalaro, yan eh, nalit ka. Dami mo pa lang kalaro. Alam ko dati ako lang binudumi. Ulit na. Yung pumunit yun.
Papasok. Ano? Hindi mo yung ano na, tama-tama pa. Yun po nga, okay na yung ano, red space. Gagla. Hey, show gonna go slow. Ayan. One by one. Pwede na. Ano, makain na na ano? Sige na, palag! Break nyo! Ulo-ulo na yan! Putakin na walang nagdadrive. Ulit na gabi. Kasi nagsusod. Ayun na. Nag-slide, likod. Wag. Mga RRG pala to eh. RRG kayo ba? Ito pa oh. RRG yan. Mga RRG yan. Sana all RRG. Bang RRG. Baka RRG yan. Kala ko malakas yung RRG. Kasi magaling ka yan. Ang ganda yung mga Dawa ka pa rin. Pariwani ka ba?
ano, yung ceremony, yung ano mo, Parang sila ka lang. wala ka ano, hindi mo. Ay, ako sa Hindi ka magulo. Ano tayo? Ano? Alam mo na hindi mayroon ng Kasi wala ginawa siya ano. Ayan niya. Hello, yaw, sila pang pala siya, hello. Hello. Yung mo si Jay. Yung mo si Jay ko na. Gago pa naman, ano mo naman si Jenny? Yung nga pre sa kabila, dito ako, kabila ako. Pre, gilid to. Mahiling mo mukha, nasibat sabay ba siya ano? Hindi po nilagambot. Kaya mo oras Jay. Gago. Ang ina kasi na ano ko sa ano. Anong oras dito? Oo. Sige na nagka. Saan? Kung malalim mo dito talaga na. Ay, palamit ko.
Ampun ka na, no? Ampun ka na. Sabi mo, ampun. Sarap. Ang ganun. Kumala ko talo ba? Bakit masarap pagbuhat? Ang lalakas ng pakampi ko, Ali. Ang lalakas ng kampi ko, tapos ang binuhat ko lang. Ang lalakas ng pakampi ko eh. Wala ako nga. Ako yung makukuhat eh. Ba? Latim. Iba na tayo mga kapit na Yay! Ha? Tinitingin ako sa ano. Kaya ginawa ako. Ali, ali, ali. Pero para, Yung update ba ito nilagay? Itong parang sumusunod. hindi ko na ako dumunod. Sumusunod. Ito. Itong ano ko like pink. Parang ano. Waiting din niya. Kumain ba doon ako? Tapos din niya babalik. Oh, may ganun. Ganda na. Pero mas maganda ka pa din dito, syempre. Ikaw naman patong sa akin. Ang balas. Saan? Last drop? Ali? Tingnan mo yung pay rin, oh. Gawas din. Nagawa ba't nakuha ko yung shotgun? Ito, Ali, oh, QC. QC, oh. Ali. Ay, pumunta kayo ng video naman. Ay, no, QC. So, ay, saan ako pumunta?
Ali, oh. Oh. Wala ko ay. Oo. Uy, no? Punta tayo. Ito tapos. Tapos yung last na nun, Ali, yung bot na yung kalaban ko. Akin na, di ko makakuha. Ali, ito, Ali. Ay, talaga. Ba't mo na yan, Ali? Hindi kasama yan dito, Ali. Inilot mo. Napatay pa ako. Meron yan dito, Ali, ah. Ayun, ayun, oh. Ayun, oh, binubuhay kampi niyo. Nandun sa taas, Ali. Dili, binubuhay niya kampi niya. Ingat lang, ha. Ayun na, naka-icon! Hindi lang, Ali. Down, Ali. Open heart. Lagi mo na to. Yung bumabaril sa'yo kanina. Ito. Uy, may ohm. Mag-ohm ba? Langaliin lang ako ng ano. Ulit. Saan, Ali? Hindi, bubuhayin kita. Pwede naman yung buhay, ano? Ayan. Grabe na yun yung amoy ko, tumututok. Sige, lot mo na yun. Yung pangkakasyon. Wala akong ano, wala akong Siyempre, lang, diba? Sino kasi? Lang, siyempre, Open lang. rally ko. Wala akong need. Sabi lang, bobo ko lang ito. Masa ako. Nako, masa Oops! Hindi tayo dyan dadaan. Ano ba? Ay, kulay dito. Nako,
Driver yan. Ay, puta kina mo! Di ko alam, meron pala doon. Ay, tubig na pala to. Ito na ba, Ali? Sa kabila, Ali. Ikaw? Pinatay ka na, Ali. Uy. Uy, bago, di ko alam asan. Saan ba? Sa gilid, tapos meron dito. Sige po. Uy. Hindi, dito yung isa. Ayun. Down? Ayo! Ay, ko, pati ko tayo. Dami kasi nakapalibot sa akin eh. Sabi ko ano, nag-vlog ko na sana yung naka-vlog sa'yo. Ang bilis ko yung laban. At pang-ado maganda. Ay! Yung yan, tinitingnan ako. Ali, may kasabay ka dyan ha. Meron ka dyan kalaban. Diyan lang, Ali. Tumigilid mo ata.
baka may isang ano na. May ano. Aray! Ito sa akin natin. Dog. Ako. Papatayin ako. Hindi, meron pa. Tama. Yan yung mga bakit nyo kayo. Paano yan? Naman yan, magulit pa ako dito. Nakulang ako kasi. Hindi siya. Hindi pa rin. Wala ka atash to ka na dyan, Ali ah. Nagalit ka. Nagalit na ata ang mga players dyan, Ali. Ali. Galit na ata ang mga players dyan. Naka-QC ka na, Ali. Okay. Ito ako na lang bababaan. Ako na lang bababaan. Sige na meron. Ulo ko. Kaya na din kong ako na lang ako. Sige na meron. Ay, hello? Hello? No. Ay, tama talaga ng character ko ay. Ayaw mo na umakyat. No, hindi na lang yan. Wala na, ano, sumay. Para ani? Tayo ni. Hello? Ali, o gusto mo ano? Ito. Birthday ka lang. Ito pa, Ali.
Tara. Eh, kunin mo na. Kunin mo na. Wala ka, di ako aalis dyan. Di ako aalis dito. Wala. Kahit dumating pa po ito. Isa lang. Uy, na, bumabali. Tama? Pero, Pascal, nasa may bato kani. Wala ay. Bukas na yun, blow na yun, honey. Ay, bakit? Low na yan, honey. Panis. No, kasi sa akin. Alam mo, ano yung kanina? Ito yung dura ka na. Sabi ko na ba? Gigit yung mga kalakal. Isang star na lang, makakaalis na ako ng layo ko. Mga boys.
Meron ka kasabay Ali, oh. Siya. Sabay isa. Ibigay ground. Dalawa ba? Ang bagay. Ibuha ko rin agad. Ay, papatayin sila Ali. Ito sa taas yung isa Ali. Ito. Yeli, baka din at ikaw pabila ba rin? Ayun na, nag-ano na, lumipad na yung isa Ali, ah. Isa na, sa bunga ba? Andiyan Ali, ah. Hindi naman sumumpa. Ayun na Ali. Uy! Hindi sa taas Ali. Ay, gago sa gilid ko. Ang dami. Ayan, Ali. Nakapalibot sila eh. Lugi. Hindi, kailangan ko din. Kailangan mo tulong.
Good ka ako. Wala ka na rin. Ingat ka. Ano sa akin? Ay, gago! Low na yun, Ali. Hindi, okay lang yan. Match ka na. Ayun na. Andyan, sa may gilid. Hindi, may isa pa. Doon kung saan ako namatay. Ayun na. Sa may gilid. Yan na. Yan. Ay, nadami ang Ali. May bumaba pa. Pero pa sa gilid mo, Ali. Takbo. Ala. Gusto pala yun. Ang malas natin ah. Ayaw ka nga eh, boys. Wait nga lang. Tayo lagi. Basic tayo. Dito?
mo eh. Biglang dumami, gago doon sila basan. Isa. Isa lang ali. Madami? Ayaw nga. Gogo. Di tayo ali. Di ito. Ano gago? Sige, sa baba tayo ali. Tara. Hampasin natin! Ito, dyan sa baba, Ali, walang baril. Dali. Pagkatatak mo, dito matawid. Ano? God. Dito ka sa amin, huwag katatak mo. Ay, ito'y tumatakbo pa, Ali. Tumatakbo na din tayo. Yun na lang habulin natin, yun na. Ano ba katatakbo? Ang bilis ko. May nabaril tayo, Ali, dun eh. Nabaril. Ako. Uy, may kalaban, Ali. Pero dito. Hindi ako napansin ni Gago. Hindi daw napansin. Isibating ko ulo na ito. Uy! Tsaka kaya nakita ko nung isa. Gagi. Yung mga red boys. Kasi ba't yung iba walang ganito sa akin, Ali? Ali? Ba't yung iba walang ganito sa atin yung parang kay Lulo, wala nalapit ka eh. Ali? Thank you, yung tango mo. Ito sa akin. Naalala ko dito, Ali.
Naalala mo pa yan dito? Dito. Soccer. Ay, wag ang dami! Dami, dami. Takbo tayo, takbo tayo sa kotse. Hindi ka makabili. Basta. Yan ang gusto ko. Dami. Wala ko makabili. Hindi. Lululok. Ay, dahil pwede pala. Dalawa dito, Ali. May ano ka na? Balik ka na wala pa? Ikaw ba yan, Ali? Sa kabila. Sa kabila. E paano, bala pa slide ko. Meron doon. Ito. Ginagawa mo. Ayun na, Ali, oh. Nandito na, oh. Kalaban. Ali, ah, ingat, ah. Ito, Ali. Ikaw daw yan. Tara. Ito, no. Meron pa isa, nakaitim. May nakaitim dyan, Ali, dito. Meron dyan, Ali, ha, meron dyan. Nakaitim yun. Hindi, dyan yun, yung pumunta, binabarin dyan, eh. Ito, wait lang, kunin ko ito. Naka-QC ka na, Ali. Ito, may QC dito. Tara, dali. Supportan kita. Ito. Ito, may QC dito. Dali. Baka mo na? Tara. May bala ka dyan? Ito, Ali, oh. Dalawa yun, eh. Kapag na niya,
Ayan. Par. Ano na ka? Kumar, hyper. Ang maganda sa Kumar, hyper. Ang farm yung ito, yan. Dulo. Ito, farm. Yung farm. Yan, yung farm. Silun mo na yung ang iwan mo. Ako, mani. Ba't tayo next, Ali? Bilog tayo, Ali. Tara dito, Ali. Dito tayo. Ito, Ali, ah. Ito na bilisan. Kailangan, boy. Lawat ka. Di pa din sila dito. Ah. Tapos na, marami. Lawat. Stop. Stop. Put down. Babarilong pa sila, Ali. Yan ang layo. Yan ang layo. Yan. Tara, Ali. Magadaw na yun. Eh, dito yung isa. Pwede mo na, nakakita ka na. Magadaw na yan, Ali. Meron pa, Ali, dyan, ah. Ay, ito na, Ali. Wala. Nakaw. Wait.
Escape, trial, ano lang, akron lang sila. Kapag ginamit yung 3 axis. Tapos pag nagamit ka naman, sunod naman, axis nila. Wow! Nice! Okay. Ali, tago, tago. Woo! Pero Ali, dili. Patay na tayong dalawa. Ilan nyo ha? Tinatuloy nyo Ali ko ha? Don't touch my Ali, my body. Yeah. Look. Silang dalawa eh. These mga red boys. Mga red boys. Now, may kabayo, ilimin sa opera buhay. Alat lang. No, ni G. Ano? May ilalim sa may bridge. May bridge. May sa likod. Abanting ko ah. Uy! Ali! Ang ilang motor yan. Bumangga. Bumangga. Alam ko naman sa mesa ko. Bumangga. Hindi ko nga, pinindot mo nga dito. Ay, tapos mo buhay.
Ayun na. Iba yung part. Ali. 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 Yung sa relationship, ba? Kailangan, same gender. Ito nakalagay, no? Pag ino-confirm mo. Both gender are required. Magbababae ako. Ali. Hindi, meron ako dito yung pagpapapalit ko yung gender. Gagawin ko gawin para ano. Ito nga ba yun? Sa items yun, di ba? Items, separation pala. Ito, use to change gender by with diamond and use it in your warehouse. Just kasi isa lang lang to eh. Ano to? Which gender takes successful is not in to gain again. Ito stop. Ayan na nga. Babae na. Putang ina. Nag-switch na ka pero di pa din. Ano yun? Nagaganda, ikaw din. Bago. Gender pa ako. Isa yun, kung ano na yung player. Oh, both genders are required. Ano paano yun? Okay, paano? Ay! Okay na. Ang tanga ko. Marami pa. Paano to? Ay, pwede bisyan ko. Oh, yung bestie na yung couple ayaw. Ba't yung kanina, naka lalaki akong gender, tapos ayaw pa din, both gender daw. Tapos kaya nga, gumamit ako ng card na magiging character yung babae yung character ko eh. Bago ginamit ko pa yun, di ko na ginamit yun, wala na. Babae na character ko, di ko na masiswitch it up yun. Yung Knives Out na to, naluko pa ako sa babae eh. Yan ang... Yung magagamit ko, Ay, kaya ka pala. Ay, hindi na gago. Gagi, Ali. Gamit ko pa ito, magbabae. Gago. Kaya.
Ali, oh. Yung inmate bestie bro, gumagana. Oh. Pero itong couple, hindi. Gender are required. Inmate na nga lang tayo, Ali. Kaya na ito ni Life South, nakakagigil eh. Ayaw ng couple. Imbis na couple, ano tuloy, inmate. Kasi Life South eh. Hindi ko masyado. Ha? Bakit? Wait, sige, cellphone na lang ulit tayo. Magkakasalit ako. Sige na, bye-bye. Iyo. Marapos eh. Nasa roastar na siya. Sa roastar na! Mga kagad ako sa Diamond. Anong rock kayo ginawa? Muna nga, basta mga red boys. Eat sumut tayo mga red boys. Outlig di okay na sa tray. Minimum 2.5 version 2.5. Kaya, okay. Go. Things
Kaya sabi mo sa friends mo daw, here, anong chicheria? Ganda ko lang. Ako dito sa ano yung video? Pwede tangan ito. Bing, ah. Bing, ang chicheria mo. Bing, ano ba to? Dahil na.
Adip na po. Kaya parating kita, parating. Ba't wala ganun? Bepon, uy. GM. Okay. Yeah. Wala ako dito mo. Kapagpan mo. Adusik. Adusik. Wala ko na rin. Okay, man siya sa one. Hindi lang. Ikaw talo? Lahat, ito na. Iyalabot ka sa kamo. Magsilik ka na, magsilik ka na. Ay, sila wala. Ito mo na din. Start. Ay, ano lang ka din. Sige lang. Bawal pamit pa. Ayan, ang muragot ano. Wala mo. Ayan, mga ano yan. Ayan mo. Hindi na ko Iba kayo. Wala lang ka din ako. Sagot sila.
Lalabas ako. Kung natapos niya kung alcohol, oh, yun eh. Sinubol. 10% ulapan. 90%. O ano. Nagdadayos mo. Okay. Kaya tapos na? Ito. At duduwais na kami day. Gusto ka?
Nothing. You know, play. Yeah, mag-play. Kaya, hindi na ako play na. Wala na kapi ako. Play na ako. Para, pili ako, pili. Hindi ka na nagpapili. O, yan, parang, yan, ano. Isa na ako, laban ka. Tapos, Kamakago, hindi pa siya. Kasi kinaka. Baka may apart, ding. Ay, nakakala ako sa pinto. Apa palo, ulo ba sa palo? Ayan ang bar. Ako lang ang pinto. Hindi na lang kamakago. Saro. Iyan. Ang doon. Yan, the word game. Masik kita. Tulos, dali. Wala ko kaya ko bago. Nice one. Kita tulos ha. Sama ka no. Sarap mo na. Yamakalo. Ralian na yung diyan. Hindi naman siya nakapalo. Oh yeah. Pwede ka? Oo. Minority mo. Part 1 sa likod.
Yun ang kulay violet ko. Ito ko na rin. Violet plus. Ding, next level mo to, Ding. Ay. Pagkatapos na bagay, next level mo, di ka na mag-back to ano. Ay, first shot. What is this? Nakakabla na ako. Ano meron? No? Kailangan. Next, next level. Ulit na.
magkamakagawa ko yung kayo. Dapat yung makasok. Hindi na ako makasok. Diyan po tayo pang test may ginagawa ko.
Dinalito. Ito, ito na naman. Next level. Subok mo. Problem. Ito. Hali. Sige. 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 Wala. The show. Ako ba alam ang juice na? What na ba ang juice na ito?
Remote. Git, makakat niya ako. Show, done, payment time, sabi ko sa tulo. Boom. Nagkatawag. Sa phone. Stage. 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 Para ako maiit kaya ako. Kaya niya ito. Eh. Salamat kay. Mas water lang.
Mali, kuya. Yan eh. Gapa ko lang. Kulang kaya. Sabi niyo po. Ay, uli. Yung kanino? Yung iwan. Mama, saan mo? Ako ba sila? Hindi. Nabutok na. Gusto mag-fixin ito. Один сидел с ним. Это что он делает? Это да?
Parkour. Ano yung tuxedo? Sila mo, palangga, ano. Ayun, tinapos parkour. Wala kang mga ibang hirap ko. Israel ka. Marami yung nasa base ka. Tapos pa. Bilita na din. Kaya naman. Wala to. Pwede dyan, pakibukas yung ang pa. Zero.
Professional na gago. Sige.
Saan? Sino? Saan? Sige. Sige. Tignan bilis. Nalagay ko ano. Sorry. Ako. Ano? Ano? Basiyak ako. Ito. Bebe, oh. Mali. Mali. Malagot siya. Dek, dek, dek. Papasyan na taro. Ay! Sige, taligurado. Oh no. Oh no.
Pikachu. Oh no. Oh no. Ano ito na siya nag-alala? Okay. Ano, bibit box? Oneng, alam, kanta oneng. Ano na ito na siya? Oo, kung may ito, di ba yun ito? Wala ka na eh. Masaya mo? Wala si. Masaya ka, kung ito talaga yung ano mo. Eh, ito pala tinuro na kape. Ah, ano na rin, ito ko nung ano. Wala ka si. Pagsulobi. Wala ka. Ito, Wala ka na. ito ani. Wala ka na. Meron ako. Wala ka na. Bang, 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 oh no, oh no, ah no, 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 bang, oh no. Hindi ko lang ako kasi. Okay, I get a jump, jump, jump. Jump, sige ako sa'yo. Kulang nga yung ko. Ano? Yung ko lang. Pag-iwas na na. Yeah. Ah, okay. Uy, uy, uy. Ito na rin pala yung guitar. Kami na sa stage. Ito. Kaya nakagot na ako. Eh, eh. Yan, nakagot na ako. Iwan ako. Dahil yun ang firefly. Mawala siya. Ha? Ino piano. Oo nga nakapain. Mas kita iyan. Nag-power on. Wala ka. Pwede mo. Masabi na. Sabi na. Masabi mo. Masabi mo. Huwag mo na malaga. Ayan, sila. Sila gamitin pang bawos.
Para ako makikigat siya. Diyan siya matutulog siya. Sabi niya, bukod ka na, di ba na, ang kita ko na. Ikaw po, tama na po.
Lagyan ko. Ikaw pa nag-anak sa inyo. At pala, kaya Yun.
Yeah. Eh, ano pa lang? Ay, tama, para Peter,
yan.
Nagpapalong tayo. Nagpapalong. Kung magpalo ka, nagpapalong. Ano ang kaya mo? Hoy, dapat na yung voluntaryan. Kaya mo na. Ano tayo kung pagkara mo? Ano na diyan? Gago.
Isa po.
Ano man ito? Ano? Pero bago pa ako sa ano yan? Dali mo ang araw ng dali. Dali mo ang maulan. Hindi nga. Tapos na lang ka na malubla. Kaya wala kang pag-iyon. Hindi mo matumbay. Yan ito na nagpapag ko niya. July.
Isa ko. Alam mo yung spike? Tulong. Nagkakaroon na tulong sa akin.
Tulungan mo ko dito.
Basta kung ako kalapan sa ka. Tabako niya. Tabako.
Why naman dito?
Saan ka? Ano ko? Tidak po. Ayan. Ayan. Naging power up. Ano siya, sulat. Ako naging kakanta. Ano, ito na sa yan, si. Ako yung iba ng kulay lang. Phoenix na pa. Kaya mo, pera na rin. Hindi naka. Tuloy.
Ayos.
Kailangan tayo magkita.
Ulo. Ako, ulo.
Ay, Yamoy ka pa ngayon siguro ko. Ha? Yamoy ka pa sa ikutot ko. Huwag mo ko. Kasi virgin pa ko ko. Junior pa lang ko ko. Ha? Junior. Yun. Ang ingalaw junior ko. Same. Kaso pag si junior ng super science, siya, pag ang galing nila sa grade ka, no? Makadala kita ito. Kaya si Sir ng libre.
go, I'm only gonna make me sound. Sawan.
Ano? Ano ba gano'n nila yung kita? Ano ba gano'n? Ano yung hindi po? Medyo na ba?
Ha? Libre mo. Uy, ano gagawin? Kasi naman ako kay Pula. Okay. Nagkasyaunsin ko. Ayun na yun, sinakuha yung programa. Pwede hindi pwede di magaling, pe? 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 Pwede hindi pwede mag-goal? Goal? Kaya hindi pwede mag-goal? Hindi. Ato sa iba lugot pwede. Yeah. Ha? Pero,
Ito. At nakape. Ikaw na tayo. Diba natin yung frame? Ha? Diba natin mo? Pinag-frame ko na ng GP. Ha? Ano yan ang GP na? Ikaw ba natin? Ano na sabi? Pagmat ka ba? Talaga ha? Teka nga. Teka. Low.
Kasi tinunong. Oh, bukan na ito? Si, Ha? si, Oh, ano ba? Ikaw ba ito? wala lang ako. Yaman na dyan, madala ka nun. Yaman na dyan, madala ka nun. Ito sila dyan, ay ano, taga ko ng isang piso. Saga mo ka. Ano pa ito, saga? Domingo na, nagkabot na dyan si mama mo? Date po. Ay, meron dyan maabot. Indo. Lamang na.
Ganito. Yan. Tawa ba? Ano pagkakaya? Okay mo na lang yung kukuya. Wala man yung... Ay, di mo makakasira rin na sa pagkakas na ano. Bili ka na ulit kukuya. Hindi ka na. Ano? Ano dyan? Kasama. Ano pili mo doon? Gagawin mo na ako. Gagawin mo. Magawa mo na tayo.
Ano po dami nila ng mga ito? Okay, isa po.
Ano ulit sila? Nakabalay tayo. Kasi bilang sila. Ay, di ka ba magpalitoy? Okay. Mata. Mayroon mas ako na ito. Then now.
Malay ko. Isa mo yun, eh. Yan na. Ang hayop ka lang. Alam ko rin nga doon siya. Ayos lang. Eh, di punta ka nga. Hayop ka. Huwag yan. Babarabasa-basa ka nga. Hayop. Nakaligo po mo siya. Ito. Ano mo ba natin? Ano na talaga? Kaya na talaga ang alam mo kung ang pagkakas, paraan pa nabog, inas na yan ng espiritu, kaya nahabol, nakala mo panganin pa yan itong ano, 2 points, yung nakala mo ano baga, patanggol ka muna yan ko. Alam mo na, patanggol ko sa ano, minsan.
Minute and minute. Nagtawa na kapag nagkalit. Pinagaran na mga ano ito ko dito ba? At sama mo, kumambag mo na ko. Mas kita kita. Ay, karawat. Ay, kita na ko. Ay, ka na ni. Kita na ko. Hindi na sa'yo musikusta. Sumod ako kayo. Ay, sila. Ayan ang gagawa ko. Gagawa po. Ayan. Ha? Aga nga po. Ayan. Bako na ba? Hindi mo sila. Sabay tayo din, di ba? Ikaw cara ng gano'n. Wala na rin ay buto kayo pa. Ay ko isa. Hindi po na ito rin ako pero lumaki mo. Ay nga nga may gano'n dahil ang isa. Una ako mag-ano. Ako yun. Sabi mo sabi ko. Sabi mo ko. Hindi ako mga ikrano. Ikaw, ang ano. Tapos ano, ang double trip ko pa ano, ito, sinabi niya, tapos daluga, kailan ba rin mo, nagsiba, ito, nagsiba, nagsiba. Nagsiba, dati, kaya yung siya, kaya ano, sabi ko, iyan, nagsiba, na, sabi ko, basta, basta, nagsiba,
Magpulo ka mo. Baka ma-share ko na. Sabi mo sa Grade. Bukol. Dito mo nakabukol. Dapat pa na kung mga nito Hindi ko na pinapakawal. Kung gusto kang ayos ka, kung ay, ganito pa tayo sa ko. Kasi atin mo na naman, tagal yan eh. Bukan ka doon, ayan o. Bo. Demon, boss! Adik sabi mo ganyan, kasi student teacher. Hindi, kami student teacher. Pagkalig ka ng first year, hindi ka na ano-ano, sugay baga. Saan ginin ba rin, nagdagi po kayo. Pero pandemic, nagkataon mga pandemic ito, kaya nagano na siya, nag-house-house baga. Lumaya na, naggaling nagano siya, naggaling baga, tutor. Nagtutura niya, ano, tagbo. Panagaw ka, Abdul, magkasupinan mo na siya na. Uy. Ay, pagpupunta lang, hindi ko dito. Pero, tao mo ko, lalagabot ko. Hindi mo pa dara mo, tao. Kaya, so, hindi ka siya doon. Alwasin, hindi ka tao lang. Mga
Ano yung shoot doon? Grabe. Sabi mo, slow ang mga. Alam din mo ito. Oo, paano buhay ko sila? Di ko bila lang dito ko. Ikaw pala ko ba? Hindi mo kasi na dyan. May abot sa ito. Para ni... Wala din. Ito. Ito. Ayaw. Ang gulo. Ano? No! Pero lumapit sa akin ang dami. Yan ako. Sige po. Kaya malaging bigas doon. Ako naman, Gio. Ako nag-iinit eh. Hindi ako magkalala. Sige, alin lang. Ay, man, ang alay lang inanip ka. Alam mo ito talaga tumigas. Alin na mas ako sa G? Hindi na ay. Oo, hindi na ano. Ano sa ro? Tapos bago so, sino yung kampanya ng ganyan? Kaya nag-hold. Tumakot mo yun. Iba na. Sila babae. Ang Yan, down. Multiple pa. Pas. Mutla. Dito sage. Hindi mo manahit ka na. Papatutunay mo. DJ ka. Oh, DJ Bombay. Uli oh. Ano naman? Baka sa DJ Bombay yan. Kasi puli mo, ulo ka. Para yung daming gulo. Lingaw. Sakla ng lugo. Uy! Kanya. Wait lang, pre. Magka-drive. Ikaw na. Sige na. Bye.
Sa bilog tayo. Masaya na life. Circle. One. Jollibee. Uy! Pre, wala ka dito. Ay! Huwag ka magpanda. Huwag ka magpanda. Patay ko rin, patay. Patay ko rin. Patay. Lagi ba dahil tayo na? Para po din. Para po din. Kaya pag pag Sige, sige. Hello? Hindi na ba sino ko sa pag-trip? Ano na doon? Nakapagod mo ito. Uy! Dari benar. Oh no. Udah aku mesti. Makusugo na si Quintino. Makusugo si Quintino tarog lang. Uy, makusugo si Quintino tarog lang. Ay, nili abis. Sige, sige. Yo, mesti. Oh, mesti. Ano? Ready? Ganito sa anime adventure. Kuya mo sa kaya ito. Kuya mo dito ako. Si Kuya na sa may palit ng bikinis. Ano yung mga forma? Man, ito talaga ini yung Thank you.
ko gano'n Paano gusto ko na ninyo? Yan mga dyan sa ano. Yung agaw mo nga, pumalukumat ka sa kingway, kasi daw mo nga, Nagkanta ko din ako mo na kwa dito. Kahit iba ang bawat sandali. Paano nga magka? Yun ako nga. Alin mas nawagan mo? I know, bro. Hindi ka magkayang-kayang ko pala. Sinilas lang yun. Sinilas doon. Alis pala doon. Borosong. Para sleeper. Wala mo na nakatulog ka nito. Wala mo na nakatulog ka nito. Ano na tigdala ko ano marami ano daw mother short ano Ay, pwede na dyan natin. or Wala ka dyan. ano daw ano ko ano Alam ko. ano daw alam mo kasi sa Nari. Hindi naman yan. Hindi naman yan 6. Hindi naman yan 6. Layo pa yun.
Gano'n din na. Ready ba? We got speed. Saan siya? Wala ko nang buwan. Ano ko na yung mga ipik? Ipik. Pag ano, legendary. Ipik ang patok. Normal. Akala. So, double na kayo. Sabi ko ako ma-speed. Bakaw! Ako, may music. Ako daw, nag-iit na kung babasong. Magugulat. Ano ko yan eh. Ang sulit yung mic. Hoy, Kaya pangulong mo yung ano. Ilagot siya eh. Pati nilagon na ko. Ang hayop ka ni J. Ayan o. Hayop ka. Hayop ka ba? Hindi ka hayop. Ganun mo. Inalagan nyo? diba? Ganun mo itong oras mo. Sayang si Jimmy, Hayop yan. Hayop yan. Alam mo. Tagaw mo ang hayop na ako na makatulog. Ibaw ang hayop. Sinaw ang hayop ako tapos saan yung doon pa rin sa hayop. Kung ang hayop nila, mag-ilig ang hayop na. Ay, putang nalipsungan. Kung dusin mo naman, duso ako na, ano, Tayo magkaraw. Sindri mo ka po. Sindri mo ka po. Ang malakan mo. Matawag na. Tapos. punta. Ang gigilin mo punta ka na. Alis na namin. Hindi ka na kung gusto mo respect yung lahat. Respect dahil kita ito, sabi ko. Okay, yun muna, Angel. Wala ko mag-start to. Ganun, para may doon. Ayaw ko ang hype. Para saan sa mo ba ito, Jay? Yun, Joe. Nakagulo-gulo ang hype minsan. Para ito mga ano ba? Yung mga hindi na dito mga. Roti ka, Jay. Okay. Kaya doon kang ayos na ano, ba't ano yun man mabuhay, bate? Clear. Apat yan daw, sabi. Ito rin niya kung ano. Parang po sa ulo, FG po ano. Kala kong pera. Pangili. Pangili sa. Lagi, lagi. Ba't hindi mo nalagaw yung gamitin ng Facebook? Yung Facebook ah? Lagi, Ha? yung Facebook ah? Saan? Hindi. Ma-Facebook pag nakatapos hindi kung ano nga. Kasi itong oras na taga.
Ayun yun. Tinungan siya ko, pero nasiyat doon ako lang ng ayo.
Oh, pakiliit, gago.
Tama. Ako nga ba na daw? Ha? Ako nga ba na? Yan, gusto ko pa rin dyan yung nagkayod. Yo. Ang marita kaya gawin na gano'n ano, no? Na. Ginamit ko ito kausaro kayo dito, ano, sinatin ko siya. Kagagaw na ano. Pinakaray ko na buwak ka. Kung sabi ko naisip ko nga, ba't yung matakay, bago pag gano'n? Ganyan nagkakabig, ganyan nagkakabig pa ano. Yan o. Tama na ako dati. Hindi ko mga ganyan, gusto bago. Ayun ang kutang para, sabi ko naisip ko ito nga. Eh dyan, So sabi kong ano? Yung. gano'n ba nga nagano ano? Ano? Tapos ganyan Tinarawang nagkakabig. pa memo? Ha? Yung tinarawang sa akin ito. Oo, gusto mo nagkurang ba ito? Pwede naman. Kurang na ako dati. Pinakaray ko ka. Pag-biyernes. Hindi dyan. Kahapon. Dagang. Iyo. Ay, isa, gagaling mali ako. Bakalig Mga, ko. ha? Bakalig ko. Yun. Nilaan mo. Kakanod mo. Doon. Minakot pa nga yung palimpi. Limpi. Binili ka pito pala na nga yun pala. Pero binuksan ko ito. Ano po mo? Yeah.
Ito, ano nga rin? Pangayo. Yan ang mga po. Nagkatawag. Puta, ano, hanggang ano madinig. Hanggang, ano to, hanggang 12 man sinawagaan. Nasentya na kaya ako. Hanggang 12 man sinaligdig. Nasentya na kaya ako. Michelle, kung mukha. Ha? Dahil ikaw pa daw, mag-ano ka daw, mag-camera ka daw, bilang daw. Dahil, so, ano, sino ba ka? Paano ito? Tumahilig ka ka? Paano ito nga ito? Lahat. Ako yung tagarin, tapos ano, lahat. Hindi ko na kinahilig. Kaya ko ay ang kapuhan ka namin. Iyo, tagatawa mo na ako nga, Clark. Tagatawa mo muna ako dyan, huwag para silo, ha? Kanina ba ba ito? Kasabad pa sa Anadimil, solo-solo mo sa mga tickets. Ako ko nakayalig sa ano, kaya pang gusto ko bago naman. Sama sunod, Togs. Togs, sama sunod. Pa-level up, Togs. Yun yan, saan ka, Togs? Masunod 200, 300, 400, 700. Sige, Togs. Puta din, nakita, Togs. Pull ka na, gaya ka, Togs. Din ako nakakalugaw. Arot. Hindi mo lang gito, Togs. Pull ka gali ka. Hanggang mo niya na, hindi ako nakakalugaw. Magkano? Hindi naman ito nabilugaw. Iba naman baga pag mga rich. Arag mo rich. Hindi ko yun. Hello. Hello. Togs, kung hindi ka nag-interpret ka, sabihin ka lang. Kahit lang makita. Bakit? Hindi ko kasi hindi. Ano? Alex kami. Sabihin ko lang si Togs. Pati siya sabihin niya di. Nagkong. Putang ina, nailigay ko kasi hindi ako pagpilitin. Hindi naman. Ito ito mga Togs. Like years. Mga years. Ha? Wah, magmapayaman mo lang yun. Mauli ang may tigil. Pag kunyan ang pera, mga 1 million. No? Tog,
sayang tubs na ito, nakita na ka ng bakal. Ako lang ang utak mo niyan. Hindi, tara mo muna yung view ng bagong bagong sakyan. Gusto ko na lang yung nabistaan. Ako na yung nabistaan dito. Magtagalog ka, di ka kayo masagutan na kahit mga yaw dyan. Wala din siya, namuliya pa next. Bakal? Iyo ang pili mo, titigil mo sa kuya. Piling-pili na baga. Ay, pero dahil mo na daw, sinagin-pili mo rin din. Mata-mata ba? Nice po, iyo eh. Nakakadit mo ba ito? Nakakadit mo ba ito? Ro, ito ba pala nga? Diyayo. Diyayo. Pati lang siya, ang kalambuan mo dyan, iyo eh. Di magaling ka rin din eh. Kamandok mo na si Daniel Padilla. Dogs. Ano to?
Kaya ito, sa araw to, ila. Siyempre na, cellphone to. Cellphone mo na. Pira mo, pakabakal mo. Pira pakabakal mo. Pira pakabakal mo. Putang na ito sa nakayo. Anong cellphone mo? Anong cellphone? Ha? Dapat ko natin binakal mo ito. Sa ano rin mo yun, nakauta kung ano yung total, hindi na. O, bakit ang kaya Vivo? Pero, more, makuta, pero, mas naman mo rin minta. Pang gaming pa baga. Hindi, mas more kang ano, mas more kang gaming. Ang gaming sa anime. Yan, kasi yan na raw. Ang oras. Patran mo to, pero mainit na. So, ay bagong bakal na hayop, may batang tulog. Kang hayop, pagdalo siya mo cellphone, maraw tulog. May mga kanibus pa kita sa agapit. O ano na lang, tambit kambal, tapos labas. Ha? Jawa tayo na siya, di ba mo, pe? Jawa. Jawa, mga ano siya, di ba mo, kung mura kang trader, daw, 20. Ganyan mo lang ulit din. Nasa ano? Ha? Hindi ko na hiling. Ano yung texin mo? Kasi mga kaya nga yun. Ano dito? Ano? Yes, medyo din eh. Medyo. Ano ba? Ang gawal mo siya na to, pwede. Di mo na ano, so screenshot ko sa'yo mo, ano ka na biluwas? Pag-tig ano ko baga? Pag-tig ano ko, ano ka na biluwas yung dyan so in-send ko sa'yo mo. Kaya araw mo baga nag-interpret na nalit ka, di ba na ano, na video call, di ba na camera? Yung ano, Ay, ako na. iba nilado mo.
pa. Ha? Yan, pawag pa. Alos, wag ko na pamba. Wag ko pamba, alos na pera. Sana? Sana? Nasabutan mo? Wag na. Ay, baka na naman, ang agit ko sa'yo mo, ano, iba na naman na baka lang natin, hindi mo hayop ka. Nagkaman. Nakapalit ka nila mo dyan? Oo, doon, iba, dinawdaw kami ka nga. Iba naman talagang mga, ano, mga pogyo na yun. Marami pa rin na naglalagay. Ano, ito mo ito. Ito, yung matelo. Ito na naman tayo. Ito na naman tayo. Naglag na kami to. Hindi ka na gapon. Kariwan, sarong ka na baga, tapos doon daw, putang nga yung taklog to doon. Gari man siya na baga, kaya katubs ka nagminimigit baga. Sarong ka na doon daw, hayop pa. Parang Steven ka rin, no? Ha? Binakal mo? Anong pangarap? Ay, anong apelido? Anong number? Tapos, para siya na Mungguan naman ng pag-ibog. Sumal na, babatas na. Ay, yun naman pala. Tugs na, no? Wala naman talaga pag mapira talaga. Wala naman baka. Ha? Sabado? Kada Sabado, may isang lead ka? Ay, nagubali ka? Ayun na, ulit nito ako. Ay, sabagay, sa mga tigbakal mo. Oh, nagawag ka doon sa daw, mga tulo siya ng bago ko, dalawang tao. Daw, mga tulo, ay, sa kulong ako, ng bago nga. Siyempre, panagulit. Hindi, mo kasi, hindi, mga baga kaya, ano, sa Pasko ka mamauli. Hindi, siyempre, ano yung babaga mag-Pasko, daw, kulong ano yung bakal na bago. Hindi naman mga ano nga bakwadyo, mga tulong-pado pa rin sa kuya. Basta sa mga murag mo na bago nga, yung mga malupit din mga. Teka, nagbaka natupak. Natupak. Ah, so nga, yun.
Huwag mga bata mong hype, hindi yung pagtawon, ako yung mga tawon. Ayun ko, ay siya nga nag-order na Shopee. Lazada. Ha? Ay, di naman ako totoo mga ruga sa order. Ha? Sanghay. Pirang edad, kita. Sanghay, grabe ka. Marit pa sa ano, tayo mo suate, sa kuya su ano, tugang. Ay, ay, pwede mo tugang? Ayun na kung hype ka. Dahil mo na ako kaya hype. Dahil ka man nagtara sabi nga no, arap kayo itong pwede, hindi ka man nagpasabot. Hindi ka mo kaya hype, hindi pasabot. Sabi mo ba, kung wala sila na pwede kayo, ay wala sila na pwede suwate kayo mo. Hindi ka man yarap mo yung na kayo ngayon ka. Kutang babae. Uy, siya, boy! Ha? Duman? Kita kaya lipat ka. Nabako ko na sa resort. Ilang termits ka mo? Sinyarin ka naman duman. Parang may palulog pa. Pila-pila kada, pila-pila ano mo, ang tisildo, kada month. Ako eh, 8,000, ako 8,000. Dahil mo, malapot ako. Ay, ang ganay. Ano sa ko yung ayos ka? Ay, di agad kasi ako. Diyan, hindi ka nagpakasya mo. Layo. Anong grade mo dyan? Grade 10? Hindi ka rin pa lang kita.
ko lang ito. Puto pala. Sabay na lang. Igbay dito na yung kaya pala ito. Hey, Togs. End ko muna, Togs. Banda sa ano, si Kate. Hindi, si Kate so ano nga, ito. So, edit ko. Kasi na ano, yung ka ba kayo? Ay, kare ka naman, tangit. Ano ka ito? Tangit ka. Anong ka nagali? Anong bulang ka nagali? Ha? Ay, iyo! So, ano nga na sinag-ano kita nga ito? Sinagaling nag-ano ka mag-burak? Ayaw, hayop ka. Tanga, bawa pa makami kayo ito, pero ano, galing, hindi ka, tinabaga kami, galing benefit ko na siya kayo ito. Ano ba lang? Dito, ayos, benefit ko, problem ka. Ito. Iyo. Nandiyon ko yung kapag kayo ito. Yung Gary Togs. Ano kaya ka ng mga doyan? Oh. Ako may, loyal kaya ako. Loyal kaya ako. O, anyway mo, pansin mo, ano yung nabagay ito kung nasa iba, ano nga ito, kung nag-ano pa kita, so, February 14 itong nag-ano pa, nagmura, sa'yo mabakal ka. Kung ano yung nabagay ito, tapos makanda mo, din kami pa. Iyo. Pero bis, dog, pero bis nila mga kami nag-jam, naingit ka. Ayun pala. Yun. Dito, tama na dyan siya, Makon. Iya po, ano oras mo na, Dogs? Gari adik adik kang mga yun. Adik adik kan mo, mga ano ka mga upset eh.
Hindi na bukay ba? Hindi na bukay ba? Sabi inyo. May boy ni daw si Jai. Eh, na, sabi mo daw bukay ba? Makaya na gusto ta nga nga ito. Hindi na nga niyo bukay ba ko? Yan na ba? Kailan din ba na ito ko pala na. Ano mo sabi mo daw bukay ba? Hindi mo nag-ayos ka, hindi mo nag-ayos ka. Joke. Hindi ka nag-ayos. Mas pinabenta mo kung nakapulit ako sa nag-ayos. Yan lang, hindi sa pagkabot na hindi kasunod ko. Ngayon, maganda ang ito sa mga para sa mga panayan ka. Kaya, ibuhos ko na lang yung pag-iinom pa ng alcohol. Mga ano, yung alcohol. Manuras! Eh, bahala. Ano kayo ba kayo mo? Sorry. Hindi na ako hindi lang yung sindo. Kasi buhay. Hindi, ako lang. Pero ano ko yan ngayon? Hindi ako nakasimulan. Then, ayup ka din mo na. Ako man. Ayup. Yaman, nani. Tangaw. Masag yung ayup na ito. Makabot yan. Pagkabok mo ginagawa lang. Di na ayup ka. Di hindi ko na sila ayup ka. 70 na sensitive. Ano na then sabi mo una na lahat siya na may lahat siya na kaya na sila naman ko. Gainin lang nila. Matabo. Nagsabi dati ang si Jai na kumain ko siya pag nagkita namin kita. Hindi talaga niya na mag-iba.
Sabi mo, dahil lang sa balikan. Ayos lang. Yan yan. Ganito tama yung. Ayun ka. Ayos lang ka. Madaw. Oh, yung tama may age ay may It's magano. Siyempre, yun. tanghali ko video. Buhay eh. Para na kaya. Dapat na lang siguro kaya. Ito yung live ko. Wala mo tapos na. Yung sir Telo, yung call na bakit O dyan, sana mo try. Okay na sana. Siguro na yun eh. Although na lang natin tapos na kasi. mahal sa kayo Ayan. Madami na. Ha? Madami na. Subscribe na. Yung wag ba ko ni Dinta ka na. Iba mo na sa gabi. Pero yung live dyan, yung dyan, yung dyan. Tama. Nasin ko na din. Umalis ko mo lang mo. Nabalik ka na din. Hindi ka na magsabi ni Kaan. Ayip na yun eh. Ay, mga ano, mga Ano kaya? Abot na. Ito mamaga ako. Sige, nakipag-break. Sabi ng bilog siya. Ano siya ba ito? Bubulo. Doon, nagkapot-tapot na isa ko, yung ano, break na. Bubulan yung gulo eh. Yung makipag-break na kung sino siya bilog. Ano siya? Malakas ako boy. Ayip ka. Sino ba nakasip ko? Eh, ano sinong ko ba? Sabi na ito na. Sige, sige na siya. Pero, hindi, mamatulog siya. Gano'n. Ako, ano mo kilala sa mga talaga. Bakit na sino? Oh, ano, maaga. But, masamboy na sinabi. Lolo! Ikaw. Ikaw ako doon.
Bakit daw ta? Wala. Oo, ayos ka lang. Nagnatas ko. Di ko ay, pwede mo pagkakas. CCTV sa ayo. Ang dulo. Dorang. Kiri ka kan? Hindi mo sila ang hayop Tagalog, hindi na tanga. Yan. Lamat. Grabe. Ako na kajinay ko na sa inyo na wala naman ako. Wala naman ako. Hindi na kayo sa dito. Hindi na gusto mo. Hindi ko manawag pinangano kayo niya pag gusto ko. Gusto ko nga may isda par. Dati nagapalpalan ka mga
Nabuta lang piso. Nabuta. Dalawang piso. Forma pa. Wait na.
Alam mo yung wala. Wala doon yung dalawa. Kaya may punta rin.